guys, magluto naman tayo ng pansit. At itong version na to ay popular sa Visayas at sa Mindanao. Pinagsama itong pansit canton at sotanghon. Welcome sa Panlasang Pinoy! Samahan nyo naman akong magluto ng pansit bami. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Kaya kumpletuhin nyo na yung mga ingredients at kung ready na kayo, tara, magluto na tayo. Magpapainit lang muna tayo ng mantika dito sa isang wok. Kumpletos recados tayo dito sa pansit, kaya naman siguradong masarap na masarap to. Una nating iluluto muna yung hipon. Kumbaga sisiguraduhin lang natin na lutong-luto na to. Kaya naman isi-stir fry ko lang muna tong hipon. Yan, distribute lang natin yung mantika. Yan, tapos ilalagay ko lang yung hipon. Yan, so mabilisan na nga luto natin dito Mas maganda kung hindi masyadong basa yung hipon para hindi masyadong tumatalsik yung mantika. So guys, stir fry lang natin hanggang sa maging kulay orange na ito. Yan, mabilisan lang yung luto dito para hindi natin ma-overcook. Kung sa nag-orange na, ibabaliktad lang natin. Yan, so okay na to. Ilipat ko lang muna yung ating hipon dito sa ating strainer. Yan, para ma-filter lang natin yung mantika. Kakailanganin pa kasi natin tong mantika Tapos, ililipat ko lang yung hipon dito sa isang malinis na bowl. Yan, at iset aside muna natin to. Ngayon naman, pwede na tayong magisa. Okay? So, ang una kong igigisa ay itong ating Good Life na minced garlic. Yan. So, para sa akin, napaka-convenient nito. Kasi nga, hindi na natin kailangan maghiwa pa ng bawang Di ba? So, sasandukin na lang natin yung bawang. Ready na to. Pwede nang igisa agad. Tapos, isama na natin yung sibuyas. Yes, pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na pula or ng sibuyas na dilaw or kahit na puti, okay lang din. Walang problema dyan. At i-ready na natin yung pork. Okay, so once na lumambot yung onion, ilalagay na natin tong pork na hiniwa ko lang ng maninipis na piraso. So para dito sa recados natin na protein, gumagamit tayo ng pork. Meron din ako ditong chicken. Ito yung shredded na manok na ang ginawa ko, pinakuluan ko muna mabuti. Tapos yung pinagpakuluan natin na liquid, ito na ngayon yan. Yun na yung chicken stock. Ilalagay natin mamaya yan. So yan guys, okay na tong sibuyas. So kunin na natin yung pork. Ito na. So itong niluluto nating pansit, mukhang overwhelming lang yung mga ingredients kasi talagang kompletos recados. Pero pagdating naman sa process ng pagluluto, napakasimple lang. So gaya ng regular nating paggisa ng karne ng baboy, gigisa ko lang ito hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. So guys, ang pinaka-importante dito, dapat naka-high heat lagi tayo para mabilis na maluto yung pork. At once na maging light brown na yung kulay ng outer part ng pork, kukuha naman ako dito ng Chinese sausage. Igigisa na natin kasama ng pork. So nakakatulong din ito syempre para magpalasa dito sa ating niluluto. Kaya naman lalong sumasarap itong ating pansit bami, di ba? So tuloy lang natin ang paggisa, mga 30 seconds lang. At ilagay na natin yung toyo, okay? Soy sauce. So ito yung regular soy sauce. At naglalagay din ako dito ng oyster sauce. Yan. Haluin lang muna natin. At sisimutin ko tong oyster sauce. So, ito yung chicken stock, di ba? Lalagay ko lang muna dito. Yan, para lang masimot. Sayang naman Yun. Total yan naman ang ating susunod na ilalagay Ilalagay ko na itong chicken stock. Yan, so guys, kalahati lang muna ilalagay ko At yun yung kagandahan kapag pinakuluan na natin yung chicken sa tubig, di ba? So itong chicken stock natin, malasang-malasa na yan.
So, kailangan lang nating palambutin pa itong pork. Yan. Kaya naman, papakuluan ko lang yan sa ating chicken stock. So, itong chicken, mamaya, isasama natin sa pork. Pero hindi ngayon, Kung malambot na yung pork, dahil naluto na itong chicken, ayaw na natin i-overcook yan. So, at this point, ay tatakpan ko lang itong ating lutuan. Yan. At pabayaan lang natin na kumulo yung mixture. At once na kumulo na, i-reduce lang natin yung heat sa low. At tuloy-tuloy lang natin itong pakuluan hanggang lumambot na yung pork. Yan. And guys, kung medyo natutuyuan na o nag-evaporate mabilis yung liquid, pwede tayong magdagdag ng chicken stock. Actually, lagyan na nga natin lahat to. Yan. Tapos ituloy lang natin yung pagpapakulo. So guys, nasa 10-minute mark na tayo, no? Siguro mga 5 minutes pa na pagpapakulo to, okay na tong pork. Dahil nga manipis naman yung pagkakahiwa natin, diba? So yan, after nating magantay ng mga 5 minutes pa, ilalagay ko na yung chicken. Okay? At yung mga gulay na rin. Kumbaga, lulutuin na natin to ng sabay-sabay. Tapos na yan mamaya yung noodles naman. Medyo may konting challenge lang kasi pagdating sa noodles dahil magkaiba yung lulutuin natin, di ba? Isang egg noodles at isang sotanghon. So, paano natin ma-achieve yung tamang consistency sa bawat noodles? Yan yung papakita ko sa inyo mamaya. Kaya inuna muna natin yung mga sahog. Okay? After 5 minutes, i-check na natin. So, yan. Mukhang okay na. Pero mas maganda yung sigurado tayo. Kukuha lang ako ng isang perasong pork. Gusto ko lang tikman at i-check kung malambot na nga ba. Mabuti na yung sigurado para talagang pag kinain natin ito mamaya, enjoy tayong lahat. Ayos. So malambot na. Lalagay ko na yung chicken, Ito yung shredded chicken. Hindi ko to sinama kanina sa pork dahil nga malambot na to. So lutong-luto na. Ayaw natin yung overcook. Ngayon, nilalagay ko tong chicken para nang sa ganun, makuha pa nung sabaw yung lasa ng chicken. Yan, increase lang natin yung heat. And along with the chicken, isasama ko na rin yung gulay para maluto rin kagad. So medyo iba tong method natin na gagawin ngayon. Gusto kong ipakita kasi sa inyo yung iba't ibang method sa pagluto ng pansit at napakarami niyan. Ito naman yung cabbage o yung repolyo. At meron akong isang ingredient dito na hindi ko alam kung gumagamit kayo, no? Pero ako paminsan-minsan kapag bami, gumagamit ako. Ito yung tinatawag na tenga ng daga. Well, actually, lang yung tawag dyan. Pero ang totoo nito, ito yung tinatawag na wood ear mushroom. So kung nakikita nyo to, malaki na to, no? Dahil usually nabibili to ng tuyo. So kapag tuyo, napakaliit, parang ang tenga ng daga yung itsura. Kapag binabad nyo sa tubig, lumalaki na ng ganyan. So, eto na yan. Chinop ko na. So, niluluto lang natin yung gulay at yung mushroom sandali. Huwag natin i-over, Kumbaga, binablanch lang halos natin itong gulay, Ganyan lang kabilis dahil nga luto naman yung chicken. Kukuha lang ako ng isang malinis na bowl na paglalagyan natin. So, sasalain ko muna to uli, Tapos yung noodles naman yung lulutuin natin. Yun. Halos lahat nandito na. Yan. So guys, at this point, halos nakuha na natin lahat. Pabayaan na natin yung ibang hindi nakuha na mga gulay. Konti lang naman yan. So nandito lang sa isang malinis na bowl, nilipat ko muna. Temporary lang to. At ito naman yung pagkakataon para iluto na natin yung egg noodles. So ito yung Good Life na egg noodles. Ididiretso ko na dito. Yan. So, lulutuin natin ito para nang sa ganon, kumbaga separate yung pagluto natin para mabantayan natin mabuti yung noodles, no? Ayaw kasi natin itong maging undercooked, ayaw din natin itong malata o ma-overcook naman. So, gusto natin dito tamang-tama lang. Kaya pagkalagay ng noodles, tatakpan ko lang muna itong ating wok. Yan. Pabayaan lang natin na kumulo yung stock dito o yung liquid. Yan. Silipin lang natin. Okay. So, kumulo na siya. So, hahaluin ko lang, Yan. Gusto lang natin na maluto yung noodles ng tamang-tama. Kapag pinagsabay kasi natin itong canton, pati yung sotanghon, so magkakaiba yan ng oras sa pagluto. Medyo risky yun dahil hindi natin alam kung maluluto ba ng tama yung mga noodles. Kaya hinihiwalay ko yung pagluto ng dalawa. Ito kasing canton, dapat tamang-tama lang yung liquid.
Pagdating naman sa sotanghon, okay lang na ma-over ng konti yan kasi malakas naman talagang sumipsip yan ng liquid eh. So at this point, okay na to. So tanggalin na muna natin. Yan, basta importante, huwag nating i-over yung pagluto sa kanton at hindi magiging maganda yung resulta niyan. So kung makikita nyo, malambot na, no? Pero meron pang room yan na mag-absorb ng liquid nang hindi siya ma-overcook. So yan, ang gusto nating mangyari dyan. So okay na tong noodles. Yan, itatabi ko muna. Ito na yung pagkakataon para ilagay naman natin yung Good Life Premium Vermicelli. Okay? Ito yung vermicelli, ito yung sotanghon. So yan. Tapos pabayaan lang natin na ma-absorb yung liquid, no? O yung stock na nandito. So maglalagay din ako dito ng konting ground black pepper. Yan, makakatulong din to para magpasarap syempre, no? Kumbaga tinitimplahan na natin yan dahil na-absorb na ng noodles yung lasa eh. So ganyan lang kasimple yan guys, no? Antayin lang natin na ma-absorb na mabuti ng noodles yung liquid. And guys, habang nangyayari yan, gusto ko rin tikman para malaman ko naman kung tama lang ba yung lasa o kailangan ba nating dagdagan pa ng seasoning. So, base dun sa natikman ko, magdadagdag lang ako ng konting toyo at ng konti pang ground black pepper. So at this point ay okay na to. Ibalik na natin yung canton o yung egg noodles natin. At haluin lang natin mabuti. So lang i-mix mabuti yung mga pansit na nandito. Yan, kasi dapat talaga maghalo itong mabuti dahil pinaghalong kanton at sotanghon tong ating niluluto eh. Yan, at once na mahalo na natin, ilagay na natin yung mga ingredients. Yan, ibabalik na natin to. Yan, tapos haluin lang natin ulit. Nasa low heat lang tayo para dahan-dahan lang yung pagkakaluto natin. So, kailangan pa nating ma-in-in ng konti ito. Yan, maglalagay lang ako ng konting parsley. So, chinop ko lang ito ng maliliit na peraso. At optional lang itong ingredient na to Doon. Tapos, papabayaan ko lang itong maluto pa siguro ng mga 3 minutes. Hindi na natin ito tatakpan So, yun guys, after 3 minutes. Yan, mukhang okay na itong pansit natin. Itong ating bami. So, ilagay na natin dito yung hipon. Yan, kaya natin ito inuna, di ba? Para luto na talaga sigurado. Ilalagay na lang natin sa bandang huli. Yan, hahaluin ko lang to. Tapos, ito turn off ko na yung heat. Ilipat na natin ito sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating pansit bami. Tara na! Kain na tayo! So guys, tikman na natin Kanina pa ako nananakam dito sa ating bami. O yan, di ba? Ang ganda ng noodles. Gusto ko munang tikman yung noodles para malaman ko kung tama lang ba yung pagkakaluto natin. Kahit ganyan karami yan, subuko natin yan. Gutom na Pagdating sa noodles, sakto yung pagkakaluto. So, tama-tama. Ang kinagusto ko dito yung veggies. Napaka-crunchy pa. So, kung may paborito kayong hinahalo sa pansit, I mean, gawin ninyo. Pero para sa akin, ito lang, in itself, okay na Panalo na. Naglalaro yung lasa sa bibig ko. Ang sarap ng pakiramdam. Wow. Okay guys, subukan nyo itong ating recipe. Dahil, nakita nyo naman kung paano natin ginawa. Although, may konting extra process. Nakatulong naman yon para makuha natin yung gusto nating lasa at consistency ng ating bami. Napaka-okay ito. At I'm sure magugustuhan ninyo. Magugustuhan ng mga kids at ng buong pamilya. Subukan niyo itong ating recipe gamit ang Good Life products. Okay, ang Good Life Egg Noodles
ang Good Life Premium Vermicelli at syempre yung Good Life Minced Garlic. Yan. Maraming salamat guys sa pagnood ng video na to. Kung meron kayong mga suggestions o katanungan, paki-comment lang. Kung gusto nyo magsabi ng hi, paki-comment lang din. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na mga videos pa. Hanggang sa muli.